ulit ang mag-uusisa kung talagang okay ka ba. Nakapagod din pala, no? Yung gulong-gulo ka na pero wala kang ibang masabihan ng nararamdaman mo. Yung gusto mo sanang sabihin ang mga hinanakit mo kaso walang available na makikinig sa'yo. Ang sarap sanang magkwento kaso wala namang handang makinig sa mga hinaing mo. Parang yung tipong sarili mong problema, sarili mo ring comfort. Kaya kahit gusto mong magpatuloy, di mo maiwasang mapagod. Self, bakit ganun? Bakit parang palagi na lang tayong naiiwan sa ere pag ganito yung sitwasyon? Bakit tila walang nakakaintindi? Bakit parang walang may pake? Bakit palagi na lang nilang inaakala na di tayo naapektuhan? Bakit tingin nila na di tayo nasasaktan? Bakit di nila nakikita na may lungkot sa ating mga mata? Bakit di nila mahuli-huli na may halong pagpapanggap ang ating mga ngiting na pinapakita? Nakakapagod na kasing magpanggap. Nakakasawa na kasi minsan na magkunwaring palagi tayong matatag. Alam naman kasi natin yung totoo. Yung katotohanan, nahihirapan na rin tayo. Kaso, kahit hirap na tayo, wala man lang nagtatanong. Walang may pake kung totoo ba talagang maayos ang kalagayan natin ngayon. Nakakasawa na rin maghintay na may magtatanong na, kumusta? Kaya pipilitin na lang natin maging okay, wag na lang umasa. Pero, kaya pa naman natin to, di ba? Di lang tayo okay, pero tayo naman ay magpapatuloy pa. Payakap nga self, yung pangmalakasang hagha. Magiging okay ka rin. Hindi man ngayon, pero yung panahong yun ay darating din. Paalala ko lang ulit sa'yo na sobrang tatag mo. Kaya please lang, kahit gaano kahirap, huwag ka susuko. Di naman panghabang buhay ang mga sakit na ating nararanasan. Dahil may bahaghari at araw na magpapakita sa bawat pagkatapos ng ulan. Basta self, kapit ka lang ha. Kumapit at magpatuloy ka. Pahinga ka lang kung pagod na pero di susuko. Sa laban ng buhay atin itong ipapanalo. Lubos na nagmamahal at nagtitiwala sa'yo. Walang iba kundi ako. Hindi ako okay. Akala nila okay lang ako. Pero hindi. Hindi yun totoo. Kaya ko ang bigyan ng halaga ang iba, pero itinuturing ko ang sarili kong walang kwenta. Kaya kong magbigay ng payo sa problema nila, pero yung ipinapayo ko sa kanila, hindi ko man lang magawa. Kaya ko silang paglaanan ng panahon, pero wala man lang akong oras para muling makabangon. Kaya kong magpasaya para mapawi ang lungkot ng iba, pero nahihirapan akong punasan ng sariling luha na tumutulo sa aking mata. Kaya kong magmahal ng ibang tao kahit hindi ko kaano-ano, pero hindi ko man lang kayang mahalin ang sarili ko. Kaya kong maging masaya kapag humaharap sa inyo. Pero kapag ako'y tumalikod na, parang gusto ko nang mawala sa ating mundo. Okay lang ako. Yan ang alam niyo. Pero ang totoo, gusto ko nang laslasin ang aking pulso o barilin ang aking ulo. Iniisip ko rin pumunta sa bangin sabay tumalon o kaya naman ay uminom na lang ng lason. Pero di ko talaga yun magagawa. Dahil alam kong hindi solusyon ang pagpapatiwakal para takasan ng problema. Pero teka, nandyan ako nung kailangan niyo ako. Pero nung nangangailangan ako ng makakausap, nasan kayo? Hindi ako manhid. Nararamdaman ko rin ang lungkot at sakit. Nasasaktan din ako. Umiiyak ng todo. Naghahanap ng pagmamahal at pag-aaruga. At gusto ko rin maging masaya. Pero paano
ko naman yung mararanasan kung nakasentro ang buhay ko sa pagpapagaan ng inyong nararamdaman? Paano naman ako? Lagi na lang ba akong ganito? Nakakapagod magpanggap na okay lang ako. Nakakapagod magtago kung ano ang totoo. Nakakapagod magpasaya kahit hindi ka naman talaga masaya. Pero mas nakakapagod ang magtago sa likod ng maskara. Kaya balang araw, maghuhubad ako. Huhubarin ko lahat ng tumatakip sa huwad kong pagkatao. Magiging masaya rin ako. Yung wala ng lungkot na itinatago. Hindi ko pa ito kaya gawin sa ngayon. Pero unti-unti kong kakayanin at muli akong babangon. Kaya ko pa rin iukit sa aking mukha ang isang malaking itim pagmumula ng panibagong pag-asa. Makikita niyo na lang bigla. Balang araw, hindi na ako magsusuot ng maskara. Mahilig akong gumamit ng mga metapora na yung dalawang bagay na malabong magkakonekta ay pilit kong ipagsasama. Kaya ako nasasaktan eh. So, ang title po ng tulang ito ay Laro Tayo. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap. Magbilang ka ng 3 at magtatago na ako. 1, 2, 3. Teka, magtatago pa ba ako? Nung nasa harapan mo nga ako, hindi mo na ako makita. Paano pa kaya pag nagtago pa ako? Walang saysay ang nahanap kong liblib na taguan. Kung wala naman sa plano mo ang ako'y matagpuan. Para sa pang pagtatago ko, kung iba naman yung hinahanap mo. Matanong ko lang, ayaw mo ba talaga sa larong tagu-taguan? O sadyang ayaw mo lang sa kalaro mo kaya bigla kang nagbubulag-bulagan? Kasi kung tungkol ito sa laro, pwede naman nating palitan. Palitan natin ang habol-habulan. Huwag kang mag-alala dahil sa larong to, ako naman ang taya. Hahabulin kita habang hinahabol mo siya. Pero bakit ganon? Nasa likod mo lang ako pero hindi mo pa rin ako makita. Tapos na ang tagu-taguan pero bakit bulag ka pa rin? Ay oo nga pala. Paano mo nga naman ako makikita kung ayaw mo kong lingunin? Kung sa bagay yung mata mo palaging sa kanya lang naman nakatingin. Kaya hindi na ako magugulat na kahit sa larong to, hindi mo ko mapansin. Ilang laro pa ba ang kailangan nating gawin? Pakiramdam ko kasi nagkakataya na tayo eh. Hindi naman sa pikon ako, pero sa totoo lang, napipikon na nga ako. Dahil sa bawat laro na dapat iniengganyo, bakit palaging ako yung madalas na dihado? Naglaro na tayo ng tumbang preso at doon palang talo na ako. Dahil ako ang nagsilbing lata at ikaw naman ang tsinelas na naging sani ng pagtumba ko. Naglaro na rin tayo ng tabaang tao. Ikaw yung tao at ako naman yung bola na iniiwasan mo. Nagkaroon ako ng kaunting tsansa
nung naglaro tayo ng patintero. Kasi akala ko yun yung tamang pagkakataon para makapagpapansin sa'yo. Kaya hinarang kita ng hinarang. Pero anong ginawa mo? Nilagpasan mo lang ako. Lumilipas ang oras, lumulubog ang araw. Sa dami-rami ng nilaro natin ni isa, wala akong naalala na nanalo ako. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Para sa huling larong ito, itaas mo ang iyong kamao. Maglaro tayo ng bato-batopik. Dahil sa larong to, hindi pwede ang parehas na papel, parehas na bato, at parehas na gunting. Dahil iisa lang ang pwedeng magwagi, at iisa lang din ang maaaring umuwi ng sawi, at ako yun! Dahil ako ang gunting, at ikaw ang manhid na bato, umpisa pa lang alam kong talo na ako, pero pinilit ko pa rin makipaglaro. Nagpapakasakali na baka pwedeng magbago ang ikot ng mundo, pero nagkamali ako. Nagkamali ako. Teka lang, timers. Nakakapagod na. Magpapaalam na ako sa'yo at sa mga larong pambata. Lilisanin ko na ang pinagtataguan ko at ang pwesto kong lata. Kaya paalam na. Uwian na, hindi na masaya. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Nakalimutan ko yung susunod na linya. Pero ito, natandaan ko na. Paalam na, uwian na. Hindi madali. Pero alam kong bukas, mamaya o sa makalawa, darating din ang oras na makakalimutan kita. Sa ngayon, ang kailangan ko lang gawin ay pikit ang mata at tanggapin na sa laro ng pag-ibig, malabo mo akong mahal.